Kasi yung problema ng mga Supremo mga idol, halimbawa nahirapan kayong mag-push start, nahirapan kayong magpa-start sa umaga, kahit minsan nga kahit naka-choke hindi mo mapupush start, hindi mo mapapa-andar eh. So ang problema yung tono ng carb. So nagbabago-bago kasi ang tono ng carb. Tapos yung puputok-putok, ito yung hose na to, yung itim na to sa air cut valve nya, medyo maluwag na kasi kaya dinikita ko siya. Okay na, wala na siyang putok. So ito na yung andar niya, ang ganda na ng andar niya. Hindi na yan namamatay, hindi na tumataas, hindi na bumababa. So stable na yung andar niya. Tapos yung RPM niya yan, hindi na siya nagpabago-bago. Kaya na kasi taas tapos mamamatay, mababa tapos patay, mataas tapos namamatay, tapos ang hirap niyang i-kick. Okay, so yun lang mga idol, okay na.